Naging importanteng parte na ng pang-araw-araw na buhay natin ang internet mga kasangkay. At kapag internet na ang pinag-uusapan ay hindi na mawawala ang PLDT, ang nangungunang internet provider sa bansa. Bagamat madami din ang hindi masaya sa serbisyo ng kumpanya pagdating sa internet ay hindi natin maitatanggi na naging bahagi na ito ng kasaysayan natin. At kung interesado kayong malaman ang kwento sa likod ng pinakamatanda at pinakamalaking telecommunications company sa bansa, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng PLDT, ang naging tagumpay at ang mga naging kritisismo dito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. / 1928 nang isang bagyo ang nanalasa sa Eastern Visayas, Bicol Region at Samar. At ng panahon na to mga kasangkay ay hindi pa ganun ka-develop ang mga sistema ng telepono sa bansa. Sa sobrang liit ng network noon ay pwede ka lang tumawag kung nasa parehong lungsod kayo ng tatawagan mo. Sa madaling salita ay disconnected pa ang mga Pinoy noon sa mga katabing lungsod at sa iba pang bahagi ng bansa. At dahil nga sa nangyaring bagyo ay naisip ng gobyerno ang kahalagahan ng telephone system na maikokonekta ang mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng bansa hindi lang para sa paghahatid ng serbisyo sa mga tao kundi pati na din sa pagpapaunlad ng ekonomiya. At noon ngang November 18, 1928 nang itatag ang Philippine Long Distance Telephone Company o PLDT sa bisa na din ng Philippine Government Act No. 3436 na nagbibigay ng prangkisa sa PLDT na mag-install, mag-operate at mag-maintain ng telephone system sa buong Pilipinas. Nagsimula ang operasyon ng PLDT sa ilalim ng American company na General Telephone and Electronics Corporation o GTE. Sa ilalim ng mga Amerikano ay nagsimula ang kumpanya sa pagbili ng maliliit na kumpanya ng telepono sa iba't ibang lungsod at probinsya para mapabilis ang paglalatag at pagkokonekta ng mga phone system sa buong bansa. Isang taon matapos mabigyan ng prangkisa ay naikonekta ng PLDT ang Manila at Baguio kung saan magagawa ang kauna-unahang National Long Distance Call. Itinatag din ng kumpanya ang Overseas Radio Telephone Service na magkokonekta sa Pilipinas, sa Amerika at sa iba pang bahagi ng mundo. Ngunit malaking dagok ang darating sa PLDT nang mangyari ang World War II noong 1940s. Sinira ng mga US Armed Forces ang sistema ng kumpanya para hindi ito magamit ng mga Hapones noong 1941. At nang makuha nga uli ng mga Amerikano ang kontrol dito ay 10% na lang ng orihinal na pasilidad ng PLDT ang gumagana. Mabilis na nakabangon ang PLDT matapos ang giyera. Salamat na din sa malaking tulong na binigay ng Amerika. Sa sobrang bilis nga ng pagbangon ng kumpanya ay nalampasan agad nila ang dami ng kanilang subscriber bago mangyari ang giyera. Taong 1968 naman nang makuha ng mga Pilipino ang kontrol sa PLDT nang bilhin ni Ramon Cojuangco at ng mga kasama niyang negosyante ang share nito mula sa GTE. Magiging simbolo ito ng tagumpay para sa mga Pilipino. Sa ilalim ni Cojuangco ay nagsimula ang expansion program ng kumpanya na ang misyon ay makapagdala ng maaasahang telephone service lalo na sa mga probinsya at mga liblib na lugar sa bansa. Sa ilalim din ni Cojuangco nangyari ang kauna-unahang major TV broadcast gamit ang satellite feed para mapanood ng mga Pilipino ang ilang mga importanteng international event gaya ng libing ni Senator Robert F. Kennedy at ang paglipad ng spacecraft na Apollo 8. Nang dumating ang 1982 ay naging buwang bibig na ng mga Pilipino ang Direct Distance Dialing o DDD. Nang mga panahon na to ay nakakapag long distance call na ang mga Pinoy sa 9 na lungsod sa bansa at 22 bansa sa buong mundo. Hindi magtatagal ay mapapalitan to noong 1985 ng National Direct Dialing o NDD at International Direct Dialing o IDD. Magpapatuloy ang tagumpay at mabilis na paglaki ng PLDT pero sa kasamaang palad ay mamamatay si Ramon Cojuangco noong 1984 na ipagluluksa ng kumpanya. Sa pamamahala ni Cojuangco ay nagawa niyang palakihin ang PLDT bilang isang higanteng kumpanya sa Pilipinas na kumikita ng bilyon-bilyong piso kada taon.
Noong 1970s ay kinontrol ng gobyerno ng noon ay Presidente Ferdinand Marcos ang PLDT. Alinsunod ito sa polisiya ng gobyerno noon na pagsamasamahin ang telecommunications industry sa bansa. Sa ilalim ng gobyerno ay binili ng PLDT ang pag-aari ng kalabang Republic Telephone Company o Retelco. At dahil nga dito ay magiging monopolyo ng telepono sa bansa ang kumpanya. At dahil sa nangyaring monopolyo kung saan ay wala ng kalaban ang PLDT at wala na ding pagpipili ang iba ang mga Pilipino ay hindi na din umunlad ang serbisyo ng kumpanya. Dahil nga daw sa haba ng pila nun para sa mga nagpapakabit ng telepono ay aabutin daw ng taon bago makabitan ang isang aplikante. Nang mapaalis sa pwesto si Presidente Marcos noong 1986 ay naging pribadong kumpanya ulit ang PLDT na muling napunta sa mga Cojuangco sa pamamahala ng anak ni Ramon Cojuangco na si Antonio Tony Boy Cojuangco. Noong 1995 naman nang maipasa ang Telecommunications Act at tinanggal na ang monopolyo ng PLDT sa telecommunications industry. Dito na din nagsimulang pumasok ang iba pang telecommunications company o telco sa bansa, gaya na lang ng magiging mahigpit na karibal ng PLDT na Globe Mackay na ngayon ay mas kilala na natin na Globe Telecom. Isa ang PLDT sa naapektuhan ng nangyaring Asian Financial Crisis noong 1997. Bagamat dumadaan noon sa matinding pagsubok ang kumpanya ay hindi ito naging hadlang para sa First Pacific Company ni Manuel B. Pangilinan o MVP na kontrolin ang kumpanya. At noon ngang November 24, 1998 nang i-anunsyo ng PLDT ang pagpasok ng First Pacific na kinuha ang 17.5% na pag-aari ng kumpanya para sa halagang 29.7 billion pesos. Dahil dito ay pinalitan ni Pangilinan si Tony Boy Cojuangco bilang presidente at CEO ng PLDT. Patuloy na mamamayagpag ang mga landline ng PLDT sa ilalim ni Pangilinan noong late 90s hanggang 2000s sa tulong na din ng mga nilalabas nilang marketing campaign. Gaya na lang ng classic commercial na to ng PLDT tungkol sa mag-amang doktor at fine arts student na magpapasikat sa linyang "Suportahan ta ka." Dad, ma-shift na ako sa fine arts. Bakit? Hindi ko kinilig ang magdoktor. Tani, maintindihan mo. Dad? Kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Kayo ba mga kasangkay, ano pang mga commercial ng PLDT ang tumatak na sa inyo at di nyo makakalimutan? Paki-share naman sa comment section sa baba. Sa ilalim ng pamumuno ng First Pacific at ni Manny Pangilinan ay nagsimula ang expansion ng PLDT. Nakipag-partner ang kumpanya sa NTT Communications na pag-aari ng isa sa pinakamalaking telco sa mundo na Nippon Telegraph and Telephone Corporation ng Japan. Sa partnership din nito, makukuha ng PLDT ang isa sa pinaka-importanting kumpanya nila ngayon na Smart Communications, na noon ay ang pinakamalaking mobile phone operator sa bansa. Sa ngayon nga ay isa na ang Smart sa nagdadala ng malaking kita sa PLDT, lalo na at unti-unti nang humina ang kanilang landline business. Noong 2000 ay binuo din ng kumpanya ang ePLDT na magiging kamay ng PLDT sa mga kumpanya nila sa Information and Communication Technology o ICT. Ilan sa mga to ay ang kanilang data service na ePLDT Vitro, mga call center sa ilalim ng ePLDT Ventus, internet service na Infocom Technologies at ang naitampok na natin dito sa channel na mga sumikat noon na internet cafe na Nitopia. Noong 2000 din nang ipakilala ng PLDT ang Digital Subscriber Line o DSL na ng mga panahon na yon ay isa sa pinakamabilis na internet technology sa bansa. Pagdating naman sa landline ay ipinakilala din ng PLDT ang ilan sa mga phone services gaya ng call waiting, call forwarding, three-party conference calls, speed calling at caller ID. Noong 2006 naman nang makita ng PLDT ang pagdoble ng subscriber ng kanilang mga broadband service na PLDT MyDSL at ang wireless na Smart Bro. Sa ngayon nga ay ang mas mabilis na fiber internet na ang ino-offer ng PLDT sa kanilang mga bagong internet subscriber. Nakuha din ng PLDT noong 2011 ang kumpanya ng mga Gokongwei na Digitel na nagmamay-ari ng Sun Cellular. Kaya ngayon ay 3 brand na ang hawak ng PLDT sa kanilang wireless cellular service. Ang flagship brand nila na Smart,
TNT o Talk and Text at ang Sun Cellular. Hawak din ng PLDT ang Voyager Innovation, ang tech company na nasa likod ng sikat na e-wallet service na Paymaya at pantapat ng kumpanya sa GCash ng Globe. Nasa ilalim din ng Paymaya ang remittance service ng Smart na Smart Padala. Nag-i-invest din ng PLDT sa media sa pamamagitan ng kanilang MediaQuest Holdings na nagmamay-ari ng TV5, Radyo 5 News FM at ang TV provider at regional radio network na Signal TV. Ang MediaQuest din ang majority owner ng mga newspaper company na The Philippine Star at Business World at may 30% din na pag-aari sa film production company na Unitel Pictures. Ilan lang yan sa mga kumpanya na hawak ng PLDT. Madami pa akong hindi na isama, lalo na yung iba pa nilang mga investment. Walang duda na isa ang PLDT sa pinakamalaking kumpanya sa Pilipinas, mga kasangkay. At gaya ng ibang malalaking kumpanya ay hindi din ito makakaiwas sa mga kritisismo at laging nasasama sa mga listahan ng mga most hated company sa bansa. Ang Pilipinas ang sinasabing social media capital ng mundo dahil na din sa dami ng mga Pinoy na active sa social media. Bukod pa dyan ay mas madaming Pinoy pa ang gumagamit ng internet ngayon dahil sa mga nag-o-online classes at nagwo-work from home. Kaya importante para sa atin ang mabilis at hindi napuputol na koneksyon sa internet. Pero halos lahat naman ata tayo ay nakaranas na biglang babagal o di kaya ay mawawala ng internet connection. Di naman maiiwasan to kahit na ano pang network ang gamit mo. At kapag ganito ang nangyari ay wala ka nang magagawa kundi umasa na lang sa mabilis na pagtugon ng network mo sa problema mo sa internet. At eto na nga ang laging nirereklamo ng mga tao sa PLDT, mga kasangkay, ang kanilang customer service. Nagsulputan nga ang maraming memes sa internet na talagang matatawa ka na lang at makaka-relate lalo na kung isa ka din sa nakaranas ng di magandang customer service ng kumpanya. Maliban sa mabagal na internet ay problema din ng iba yung maya-maya ay nadidisconnect. Kaya nga nauso din yung meme na PLDC na hanggang ngayon ay di ko pa din alam ang ibig sabihin. May mga nabasa ako na PLDT plus DC o disconnect kaya daw PLDC. Yung iba naman sabi ang ibig sabihin daw nito ay palaging lag at disconnect. Tapos noong 2020 yung nabalita yung kay Liza Soberano na nag-tweet dahil nagrereklamo sa internet niya na Converge. At matapos lang ang 2 araw ay kinabitan na ng PLDT ng 300 Mbps na internet. Syempre pinagpiestahan to sa internet at ginawan din ng meme lalo na at maraming customer ng PLDT ang ilang linggo nang nag-aantay ng mag-aayos ng internet nila. Sa sobrang dami na nga ng nagrereklamo ay pinagbantaan na ni Pangulong Duterte ang PLDT at Globe na ipapasara at kukunin ang mga asset kung di nila aayusin ang kanilang serbisyo. Well, personally mga kasangkay ay nakaka-relate naman ako sa galit ng mga tao sa PLDT. Simulat sa pool kasi ay PLDT na ang internet namin sa bahay. Nagsimula kami sa wireless na Smart Bro na 1 Mbps ang max speed dati hanggang ngayon na PLDT Fiber na may 100 Mbps max speed. At gaya ng iba ay naranasan din naman namin ang hindi magandang customer service ng PLDT. Yung sobrang tagal dumating ng mga technician nila at yung tipong kahit wala na kayong net ay tuloy pa din ang billing nila sa inyo. Pero sa tagal na namin gumagamit ng PLDT internet ay masasabi kong maayos naman ang pangkalahatang karanasan namin dito kahit na minsan ay nagkakaroon ng problema. At kahit papano ay nararamdaman naman namin na may improvement naman ang kanilang customer service. Sa totoo nga niyan mga kasangkay ay sumubok din kami mag-Globe internet dati. Pero di nagtagal ay bumalik din kami sa PLDT dahil mas maayos pa din ang internet service nila. Pero baka dahil lang din sa lugar namin kaya mas malakas ang PLDT at Smart. Kayo ba mga kasangkay, PLDT subscriber din ba kayo? Kumusta naman ang karanasan nyo sa internet ng PLDT? Pakishare naman sa comment section sa baba. Sa ngayon nga ay madami na tayong pagpipilian na internet provider sa bansa. Maliban sa PLDT at Globe ay andyan din yung bagong telco na Dito. At yung iba pang internet provider gaya ng Converge, OneSky, Rise, Streamtech at marami pang iba. At dahil mas madami na tayong pagpipilian ngayon ay umaasa tayo na hindi magpapaiwan at gaganda pa ang serbisyo ng PLDT. Ang kumpanya na marami man ang nagrereklamo ay naging importanteng bahagi na sa pagkokonekta sa mga Pinoy hindi lang sa buong bansa kundi pati na din sa buong mundo.
Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng PLDT? Naaalala nyo pa ba dati nung di pa uso yung internet at sobrang mahal pa ng overseas call pagtatawag tayo sa mga kamag-anak natin sa abroad? Maswerte pa nga kung meron kayong telepono kasi sa lugar namin ay bihirang-bihira lang yung may mga telepono at parang mayaman ka na nun pag may telepono ka. Kayo ba mga kasangkay? Pakishare naman ang mga kwentong PLDT ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.